Magandang araw sa inyo mga kabayan here abroad. Mga kabayan, nandito ulit tayo sa Jones Bridge dito sa Maynila. At nakikita nyo po maasama nung nakarang mga araw is pininturahan na itong yan, yung bakal na pundasyon or yun nga, yung steel foundation ng ating tulay. At ginawang parang kinalayan ng ginto rin, kakulay po nung mga nilalagay sa balustre, mga gold ornaments, tsaka yung parang kulay din ng parang pundasyon ng mga balustre. At pati po yung mga lamp post natin eh, may pagka gold din po yan, parang classic style ang pagkagawa. Kaya po ang nangyari, parang ito na po yung parang Golden Gate ng Amerika. Yung Golden Gate Bridge po sa Amerika is hindi po kulay gold, para po siyang kulay maroon or parang pula or terracotta red. Pero nga po kasi kaya tinawag na Golden Gate, hindi naman po gold. Yung sa San Francisco is Golden State po kasi yung San Francisco tawag sa kanya. At kasi po dati yung California po is pinuntahan niya nung mga unang panahon dahil sa gold rush mga kasama. Doon po sumikat yung California, kaya yung marami po sa eastern side ng US is nag-flock po at nagpunta at nag-migrate po ng California kasi po dahil sa gold rush, kaya dumami po yung tao dyan. At talagang yun nga po, dati nga po yung California isa po ng Mexico yan, pero kinuha po ng USA. At yun po, the rest is history. Nandiyan na po ang mga sikat na NBA teams, Golden State Warriors, yan po. And then ang Los Angeles Lakers, mga kasama. Kaya masumegoy lang po tayo ng konti. Yan po ang bagong update natin ngayon. Yan na po yung Jones Bridge, kulay gold. And then ngayon po, tuloy-tuloy pa rin yung pagkatrabaho ng ating mga kasama rito, pagpapapantay ng palitada diyan sa gilid ng Jones Bridge. At nga po, pansin ko pa rin po, tuloy-tuloy yung daloy ng mga water hyacinth yan sa gilid ng ilog natin mga kasama. Hindi pala water lily yan, yan po ay water hyacinth, which is endemic po yan sa South America, siguro parting Amazon rainforest na-introduce lang po rito. Doon po sa South America, sa Amazon is may kumakain dyan na isda, yung mga paku, pero wala pa po yata nun dito sa ating river. Pero pangit din po mag-reintroduce ng ganong isda, lalo na hindi po yung katubigan natin. May mga nabubuhay po tayong endemic, lalo na yung mga kandule, yung mga endemic natin, mga biya. Isa pangit po yun nga po yung nangyari nung na-reintroduce yung snakehead, yung snakehead po, tsaka yung knife fish na naging peste po, pati janitor fish, mga galing po na South America na talaga po kasi walang predator yung mga isdang yan. Kaya mga kasama, samahan nyo lang po rito sa konting update lang. Marami po tayo nabanggit, pero yun nga po, Golden Gate ng Maynila na tulay ang Jones Bridge. Kaya ito po, ikot lang po tayo ng konti mga kasama, samahan nyo po ako. So yun mga kasama, yan tuloy-tuloy pa rin sila kuya sa sinasagawang pagkasaayos ng mismong ano, nung pundasyon, lampos. Kuya, good morning. Pahinga muna. Painit eh, no? Sobrang init ngayon, nung mga nakarang araw makulimlim eh. Pakita ko lang, okay na rin pala rito nung napinturahan na. Tama yan ha, yung sa tabi po nung Binondo, yung tunnel doon, napinturahan na, na-cover po natin. Pero yan na po, dito naman po to, sa bandang Lawton side ng Jones Bridge is napinturahan na. Marami po nag-request kung gusto naman daw yung papunta rito. Yan po yung pa-press club. Kaya yan o. Oh, na ano na rin po, na pintura na ng kulay terracotta po ba yan o brown, and then na primer white mga kasama. Nung nakarang video ko mga kabayan, nakapakita ko nga to yung mayroon pong vandal dyan na hindi po natin alam kung recent lang or matagal na. Yun nga po, sana po once na mapinturahan po yan, mapatungan na ng primer white yung gilid. Isa, huwag na po lang magbandal. Talaga pong si Mayor Isko ngayon is galit na galit po sa mga nagbabandal at nagsusulat ng kung ano-ano sa mga pinapagandang lugar sa Maynila. Isipin nyo nga po, nag-e-effort po tayo ngayon pagpapaganda ng Maynila, and then yung may mga kababayan po tayong basta-basta lang magsusulat ang tinatawag nilang art. At ayan nyo po, pag may nakita pa po tayong mga ganong bagay, isa tatry po natin i-video para mamalaman din ang lungsod ng Maynila kung san-san pa yung pwede pang ayusin at patungo yung mga may vandalismong lugar na yan, mga kasama. Mga kasama po natin na workers ngayon nagkatrabaho. Isa medyo mainit po kasi, sobrang init ngayon. Alas 10 po ng umaga. Kaya po sila po medyo papahinga ng konti. Hindi po nakatulad ng mga nakarang araw na hindi po umulan pero makulimlim. Doon po tayo kanina, umakyat na po tayo. Papakita ko lang po na dito po banda mukhang pininturahan na po yung ating mga pedestal na bagong gawa na. Yung pinantay na nila ng mga nakarang araw, yun know? Pure white na po siya, pumantay na rin sa mismong pinalalagyan ng balustre. Pininturahan na rin po na ng puti. Talaga pong parang isang buo na oh. Parang isang buo na po yung nangyari doon sa parang per side ng mga railing na yan ng bakod ng Jones Bridge, mga kasama. Masama, lakad lang tayo ng konti. Tapos na po yung kanilang maganda, pinipinturahan na nila ng puti ngayon, no? Pumapantay na po rin sa kulay ng balustre. Inaayos na lang po yung mga kagyan, dwarf lights or ilaw ng balustre. Konting palitada lang, tsaka ano. Sir, morning. Init, no? Ang init ngayon. Nasa ano, Sierto ni Gaara. Naruto ba? Sir, ang ganda nito ah. Mukhang pininturahan na kaagad no, nung pagkapantay. Ayos, ayos. Wala yung mga daredevil na nakikita ko na sa gilid. Yung mga nakasabit. Sabi ko, marunong ba kayo lumangoy? Yung mga okay, sir, thank you. Silong mamaya ha, init. Thank you, thank you. So yun, masama yan ha. Pininturahan na nila ng ano. Ganda, pantay na. Yun oh, tuloy-tuloy pa rin po yung dagsa ng ano ng mga water hyacinth. Naisipin niyo po, napakalaking ano niyan, resource po 'yan. Yan pa, yung kababayan, may nag-comment po. Maraming salamat po pala doon sa mga nag-comment na kababayan natin. Doon pa wala po sa Las Piñas. Meron pong parang water hyacinth processing livelihood program at try po natin hanapin kung mako-cover natin. Papakita po natin kung ano, paano ba yung proseso na ginagawa nila dyan sa mga water hyacinth na yan para pakinabangan at pagkakitaan ng ating mga kababayan, para hindi lang po siya para nagka-clog ng ating mga waterways. Ayan po, panay-panay po daloy niyan. Ang dami po talaga niyan. So yun, mga kasama, tuloy-tuloy na tayo lakad, mga kasama. Hindi ko pala nabanggit, kung nagugustuhan nyo pong video to, naanyayahan po kayong i-like kagad para po kahit paano ma-share po rin kagad ni YouTube at malaman ng iba nating mga kababayan. At kung may mga komento po kayo maganda at mga suggestions, at kung meron po kayong mga balak ipahayag pa, pwede nyo po lagi sa comment section. Kaya yun mga kababayan, ito na oh. So far dito po yan, mapipinturahan pa rin. Yan na po yung pantay na. Ito po, hiwalay nilang ginawa to, pero doon sa sinemento, doon pinalitadahan na, is pantay na. Naikabit na siya sa mismong pedestal. Yan naman po yung Pasig River Ferry na na-cover natin ng isang araw, na mga kababayan, pininturahan na rin ng yun nga po, siguro kailangan na lang palitan. Uy! Teka, may nakita ako. Okay, sige. Kaya mukhang kailangan na lang palitan yung mga bubong makasama. Maganda po yung ginawang pagka-climatize ng ating mga engineering sila Sir Noy dyan sa mga halaman, at mukhang okay naman po sila. Alam niyo naman po, naaarawan yung mga halaman araw-araw, is okay yan sa kanila. Diyan kumukuha ng pagkain yan sa photosynthesis. Malapit na po tayo sa mga kasama dyan na sa ginagawang La Madre, na mukhang na-close na po nila. Yan na, mukhang papalitadaanan na po yung dalawang gilid para magpantay, at buo na po yung pedestal ng La Madre. Ayan na, nakikita niyo po sa ating screen. Ayan mga kasama, ayos, matayog, mataas. Yan, papalitadaan na lang po yung gilid para pumantay, at parang maging talagang pedestal na siya. At malalaman po natin pagkalagay ng palitada niyan, isa mapipinturahan na yan, malamang po. Malamang sa malamang papantay po sa kulay ng tulay, baka kulay puti. So ayan, ito naman po si Sabori. Ayan na, Sabori, ang panawagan po natin, baka naman. At natatawa po yung ating mga ibang mga kababayan, at sana po may panawagan po tayo sa Sabori na lagi po natin pinapakita dito sa Jones Bridge, at kasama sa kanyang renovation na baka naman tayo'y mapagbigyan. Kaya, Pasko naman eh, kulay Pasko naman po si Sabori, kulay pula, kaya baka naman po, baka lang naman. Okay po. So yun mga kasama, from Plaza Moraga, po yung Chinese Arc. At mukhang na-enclose na po kaagad nila itong dalawang dito, Binondo side ng Jones Bridge. Abangan na lang po natin ngayon. Wala po ng workers ngayon, mukhang nagpapahinga. Napakainit po mga kasama ngayon, na kung kukumpara po nung mga nakaraang update, napakainit po ngayon. At feel ko po na kahit paano napagod po yung ating mga workers na nagpapaganda ng Jones Bridge, at nakasilong po sila sa mga puno. At maintindihan po natin kahit paano po yan na po, napalikan natin, nakaklose na. At mukhang papantay na lang, papalitadaan. Nandiyan pa rin po yung mga scaffold nila, hindi tinatanggal, kasi nga po sa pagkagawing pagpapapantay ng Jones Bridge mga kasama. At baka next week po is dalawin ulit ni Mayor Isko to. Noong nakaraang araw po dinalaw niya itong Jones Bridge mga kasama. So yung mga kasama, quick update lang regarding sa Jones Bridge. Every once in a while dinadaanan po natin, binabalikan po natin itong Jones Bridge masama para pakapaghatid po sa inyo ng ginagawang development sa pagpapaganda. Ayan po, maraming salamat mga kasama. Huwag po kalimutang mag-like, mag-comment, share and subscribe para po updated kayo pag may bago na naman tayong video, at magpapapap na lang sa notification nyo. Maraming salamat po. God bless and see you po sa next vlog update. Maraming salamat po.